Umalis ng bansa para sa magandang opportunity sa Singapore ang anim na magkakaibigan. Sa loob ng maraming taon ay tiniis nila ang labis na pangungulila para sa kanika nilang mga minamahal sa Pilipinas. At para maibsa ng kanilang mga kalungkutan ay ang isa't isa ang kanilang naging sandigan. Magkakasama nilang pinagdiriwang ang ilan sa mahahalagang araw sa kanilang mga buhay. Subalit so, sino ang mag-aakala na sama-sama rin nilang dadanasin ang isang masakit na trahedya na kailanman ay hinding-hindi nila makakalimutan. Ang trahedya na naging dahilan para iuwi ng bansa ang dalawa sa kanila na malalamig ng bangkay. At ang mas masakit pa dito, ang taong nagkasala at naging dahilan ng kanilang masakit na sinapit ay nahatulan lamang ng dalawang taon na pagkakakulong. Bago ko po ipagpatuloy ang ating kwento sa mga bago po sa channel ko at nais sa mga ganitong klase ng kwento ng krimen na nangyayari sa loob at labas ng ating bansa ay maaari pong pakipindot ang ating subscribe button at notification bell para manotify notify kayo pag may mga bago tayong upload na videos. Ang Lucky Plaza ay isang shopping center na matatagpuan sa Singapore. Ang paligid nito ay ang nagmistulang pasyalan ng mga Filipino na nagtatrabaho doon. Maliban kasi sa magandang mga tanawin, ay dito ka rin makakabili ng iba't ibang produkto na nagmula sa Pilipinas. Ika nga, kung namimiss mo ang pagkain ng Filipino, magtungo ka lang sa Lucky Plaza. Maliban dito, kung bago ka sa Singapore, ay dito ka makakatagpo ng mga kababayan nating Filipino. Tuwing araw ng day off, ay nakasanayan na ng anim na magkakaibigan ang pagpunta sa Lucky Plaza. May isang lugar doon na palagi nilang pinupuntahan. Kung saan ay malimit silang magpiknik, kumain na magkakasama habang nagkukwentuhan. Dito nila pinagdiriwang ang kanilang mga kaarawan, mahalagang okasyon gaya ng Pasko at Bagong Taon. Ang lugar din na ito ang naging piping saksi sa pagtulo ng kanilang mga luha sa tuwing may mga problema. Dito din malimit na umalingaungaw ang kanilang malulutong na tawa sa tuwing nagkakaroon sila ng masasayang kwentuhan at biruan. Sa lugar na ito ng Lucky Plaza ay nagagawa nilang makalimutan ng isang araw ang kanilang mga trabaho. Pagod ng katawan at kalungkutan dahil sa pagkakalayo nila sa kanilang mga mahal sa buhay. Subalit ang lugar din na ito ang naging saksi sa isang masakit na trahedya na kinasangkutan ng anim na magkakaibigan. December 29, 2019, araw ng linggo. Dahil ito na ang araw ng kanilang day off bago ang pagsapit ng bagong taon, ay maaga nilang sinelebrate ang pagsalubong sa pagpasok ng 2020. Tulad ng nakasanayan ay nagkita-kita ang anim na magkakaibigan sa lugar. Dala-dala ang mga pagkain na kanilang masayang pinagsaluhan habang nagpapalita ng pagbati ng maligayang bagong taon. Pagsapit ng alas 4.40 ng hapon ay napuno ang paligid ng Laki Plaza ng malalakas na sigawan. Ang dahilan ay ang pagsagasa ng isang sasakyan sa magkakaibigan. Sa kuha ng CCTV camera sa paligid ng Lucky Plaza, ay nakita ang sasakyan na sinubukang mag-U-turn sa Nutmeg Road. Subalit mabilis nitong tinumbok ang kinaroroonan ng magkakaibigan at binangga nito ang bakal na railings bago ito bumagsak sa exit lane ng parking area ng Lucky Plaza. Ang dalawa sa mga biktima ay nakaladkad ng sasakyan hanggang sa ibaba, samantalang ang apat naman ay tumilapon sa iba't ibang bahagi. Nang magtungo ang mga pulis sa lugar ay dinatnan nila doon ang driver ng sasakyan, ang Malaysian National at Legal Resident ng Singapore na si Chong Kim Ho. Si Chong ay matagal nang nagtatrabaho sa Singapore bilang private hire car driver, katulad ng Grab. Bago ang crash ayon dito ay uminto siya sa gilid ng Nutmeg Road para manigarilyo matapos na ibaba malapit doon ng isang pasahero. Makalipas lamang ilang saglit ay nakatanggap siya ng booking mula sa isang pasahero na malapit lang ang location sa kanya. Para mas mabilis na makarating sa customer ay nagdesisyon siya na magsagawa ng hindi otorisadong pagliko sa junction. Habang siya ay lumiliko napagtanto niya na ang likuran ng kanyang sasakyan ay nakasampa ng bahagya sa gutter ng kalsada. Para makaalis sa pagkakasampa ang isang gulong, ay nagdesisyon siya na bahagyang apakan ng preno para maayos niya itong maiayon sa kalsada at matiyak na may sapat na espasyo para sa gagawin niyang pagligo. Subalit sa halip na ang preno, ay naapakan niya ang accelerator ng kotse na siyang naging dahilan ng mabilis nitong pag-abante. Sumampa ito sa pedestrian pathway sa kahabaan ng Nutmeg Road, tumawid sa damuhan at dumiretsyo sa lugar kung nasaan ang anim ng mga magkakaibigan. Bumangga ito sa railing bago tuluyang nahulog sa exit lane ng parking area ng Lucky Plaza. Ang dalawa sa mga biktima na sila Abigail Danau Leste, 41 years old, at Arlene Picard Nucos ay agad na namatay. Sila Egnal Limbauan, Laila Flores Laudensia at Demet Limbauan ay nagawa pang maisugod sa ospital. Dalawa sa magkakaibigan ang binawian ng buhay, habang ang apat naman ay malala ang mga tinamong pinsala at sumailalim sa matagal na gamutan. Isa sa mga biktima na si Arlene Nucos ay nakababatang kapatid ni Nanay Arceli sila ay tubong la union. Bilang nakakatanda ay silang dalawa na ang nagsilbing breadwinner ng pamilya. Sa edad na 20 years old, ay naunang nilisa ni Nanay Arceli ang Pilipinas para magtrabaho bilang domestic helper sa Singapore. Makalipas ang ilang taon ay sumunod sa kanyang nakababatang kapatid na si Arlene. Sa loob ng halos dalawang dekada ay nagtrabaho silang dalawa sa kagustuhan na mabigyan ng magandang buhay ang kanilang pamilya. Sa loob ng 20 years ay nagawa nilang maipaayos ang kanilang bahay sa La Union at nakatulong na rin sila sa pag-aaral ng mga pamangkin at sa kabuhayan ng mga kapatid. Sa pagdaan ng taon ay nakalimutan na ng dalawang kanilang mga sarili at hindi na nag-asawa. Sa halip ay itinuon na lamang nilang ang atensyon sa pagtulong sa pamilya. Habang nasa Singapore, ilang mga kababayan na rin nila ang kanilang natulungan para makapagtrabaho doon. Ang magkapatid din na nagmimistulang nanay ng ilan sa mga nakababatang OFW na kanilang kakilala bilang silang nakatatanda. Si Nanay Arlene ay agad na binawian ng buhay sa lugar ng aksidente. Samantalang ang ate niya na si Nanay Arceli ay agad na naisugod sa ospital. Nagtamo si Nanay Arceli ng malalalang sugat Nabali din ang ilan sa kanyang mga buto. Malala ang kanyang paa sa katunayan ay muntikan na itong maputol. Buti na lamang at nakakita ang mga espesyalista ng paraan para isalba iyon. Sa loob ng sampung buwang gamutan at therapy ay sumailalim si Nanay Arceli sa sampung beses ng mga operasyon. Buti na lamang at na ng kanyang insurance ang lahat ng gastos. Maliban dito ay hindi rin siya pinabayaan ng kanyang mga amo na nagbantay at nag-alaga sa kanya sa loob ng hospital. Si Abigail Danao Leste naman ay tubong apari. Mula na maghiwalay sila ng kanyang asawa, ay siya na ang tumayong ama at ina sa dalawang anak. Sa loob ng labing apat na taong pagtatrabaho sa Singapore, ay hindi niya nakasama ang dalawang anak sa mahahalagang araw, kagaya na lamang ng pagdiriwang ng kanilang kaarawan. Pasko at bagong taon. Sa kabila nito ay hindi naman siya nagkukulang at sinisiguro niya na naibibigay niya ang lahat ng mga pangangailangan ng mga ito lalo na sa kanilang pag-aaral. Bago ang trahedya ay ilang buwan na lamang sana at uuwi na ito ng Pilipinas para maka-attend sa graduation ng anak na babae na magtatapos sa kursong Hospitality Industry Management. Subalit ang masayang reunion na mag ay hindi na nangyari. Dahil sa halip na isang malusog na Abigail Leste ay iniuwi ito sa loob ng isang kahon. Si Ignal Layugan Limbauan, Miss Laila Flores Limbauan, ay nagtamo ng mga sugat at bali ng buto. Kaya naman sila ay binigyan ng 23 hanggang 365 days na hospitalization leave. Samantalang si Demet Limbaoan naman ay nagtamu ng mga sugat at gasgas at binigyan ng 12 days na hospitalization leave. Sa mga pagdinig ng kaso ay inamin ni Chong ang kanyang naging kasalanan. Ayon sa depensa ay naging cooperative ito sa ginawang investigasyon. Ganun din ang pagbibigay nito ng tulong sa mga biktima sa abot ng kanyang makakaya. Kaya naman hiniling nila ang mas mababang sentensya. Bagay na tinutulan ng prosecution. Sa batas ng Singapore ay maaaring maharap si Chong sa walong taong pagkakakulong bilang kaparosahan. Maliban dito ay ilang beses na rin itong nahuli na hindi humihinto sa tuwing magkukulay pula ang ilaw trapiko. September 24, 2021, matapos ang ilang mga pagdinig, si Chong ay nahatulan ng mababang hukuman ng dalawang taon at anim na buwan na pagkakakulong. Kasabay nito, siya ay inalisan na rin ng karapatan na magmaneho ng kahit na anong uri ng sasakyan sa loob ng sampung taon. Bagay na lalo pang dumagdag sa sakit na naramdaman ng mga biktima. Para kasi sa kanila ay hindi sapat ang kaparosahan sa ginawa nitong kasalanan. Makalipas ang trahedya ay nagawang makalikom ng 360,000 Singaporean dollars o 14 million pesos na donations. Ang pera ay ginamit para sa pagpapagamot ng mga biktima at sa pag-uwi ng bangkay ng dalawa sa Pilipinas, kung saan sila ay sinalubong ng kanilang mga kamag-anak at iniuwi sa kanikanilang mga bayan. Sa kabila ng mga pangyayari ay hindi naman binawalan ang pagtambay sa lugar ng mga OFWs. Hanggang ngayon lalo na sa araw ng linggo ay marami pa rin ang mga kababayan natin ang nagtitipon-tipon sa lugar Subalit matapos ang trahedya ay wala sa kanila ang pumupwesto sa lugar kung saan nangyari ang aksidente. Salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik ng atin po ang mga videos. Huwag niyo pong kalimutang mag-iwan ng salubin at suggestion sa atin pong comment section. Sana po isamahan niyo po akong muli sa susunod pa nating mga episodes. Thank you so much po and see you on my next video.